ang ating mga sangkap gaya ng labuyo na sili, tamatis para medyo maasim, sibuyas dahon, at saka yung bawang at ang kamiyas, no? Na masarap talaga ito sa dinuguan, guys. Ang kamiyas, natural ang kanyang asim, saka itong bombay. So, sana guys, sabayan niyo ako palagi kung paano ko lulutuin ito. Ito na mga kalaag, tapos na nating lilinisan ang ating mga ricados completos. Bawang, ahos, luya, ito ang sibuyas dahon, kamiyas, at ang sili nating labuyo, nandyan na rin, at ang ating kamatis. Napakasarap nito guys. Pagkatapos nito nating lulutuin. Go lang go kayo ha, huwag kayong bibitaw. Okay guys, sabayan niyo ako hanggang dulo. Good day sa ating lahat. Hello mga kalaag. Good day. Tayo ngayon ay magluluto ng tawag sa amin ay dinuguan. Yung mga lamang loob na gaya nito ay ating pakukuluan. At pagkatapos nitong pakuluan guys, malalambot na. Gaya nito. Pag malambot na ito guys at medyo mantika na ang lumalabas, wala na ang tubig, so saka pa natin hintuan ng at pagkatapos ay ating tatatarin ng pinong-pino. Hello guys, nandito na ang ating ang kinlabasan, mga 30 minutes na ito nating pinakuluan. So kulang pa to guys. Pag lumabas na ang mga mantikilya, saka natin ito tatapusin ng pagpakulo. Kasi mabango guys pag naluluto na. Ito na guys, hiniwa na natin ang mga lamang loob na ito. Hiniwa ng pinong-pino at saka para madali na lang itong maluluto. Pagkatapos nito guys, ihahain na natin to kasama ang mga ricados. Atin itong talagang lilinisan para walang-wala ang baho. Tiyaga ang kailangan nito guys. Nangangawit ang aking kamay. Pero okay lang yan para makatikim ng masarap na naman na tayo. Okay, malapit na guys. Konting-konti na lang. Malapit na tayo sa finals. Ang finale. Ito, hugasan natin guys. Pero talagang nahuhugasan to kanina guys. Hindi pa ito pinakuluan. Pero pag siguro lang guys ba. Kasi kakain natin to. Para walang lang sa lahat, wala ng baho ng lawang loob. Tiyaga para may nilaga.
Ito na guys, ang isa sa mga ingredients, no, para matawag ito talaga ang pinaka main ingredients para matawag itong ano, dinuguan. Ito ang dugo ng baboy. So atin na itong ginagawang pinong-pino. Ito na ngayon guys, so simula na tayo na magluto nito. Iuuna natin ang bawang sa pagisa. Para bumango guys, i-golden brown na to yung bawang. At saka ang luya para paanghang ng ating dinuguan. Ito. Ito, malapit na itong mag golden brown guys. Susunod na natin to ang ano, Bombay. Lalo nang bumabango na ito guys, kasama ang ating luya. Malapit na tayo maluluto, malapit na ito guys. Pagkatapos to susunod na natin ang ano, ang lamang loob. Kung matapos na ang lahat ng mga ricados natin na magigisa. Ito na guys. Isusunod na natin ang kamatis. Ito ang medyo maasim na matamis-tamis. Pero lalo nang maasim ito guys, ito ang tatawag sa amin ang iba o ang kamiyas, no? Natural talaga ang asim nito guys. Kunti na lang suka ang ating mailalagay nito pagkatapos. Kasi dami itong kamiyas, kasi masarap ang kamiyas guys. Pag marami ganitong ulam na ating lulutuin ang dinuguan. Guys, ang sili at sal guys, alabuyo. Maanghang talaga to guys, samahan pa ng luya, so talagang mapaiyak ang kumakain nito sa sarap. Parang ano lang guys, katuwaan lang para hindi kayo ano, maiinip. So guys, pag naluluto na to guys, ano na, mabango na guys, nagsimula nang bumango ang ating mga ricados. Kasi naluluto na yan ang ano, ang bawang ang nauna at ang Bombay. Amoy ulam na talaga guys, nakakagutom na kung ano ang kanyang ano, bango. Ito na guys ang kamyas na ating hiniwa. Pagkatapos to guys, pag lumambot na to guys, o naluluto na, medyo brown na ang kulay, so okay na, pwede na natin isali yung ano, yung lamang loob na ating hiniwa. To guys, lutong-luto na ang ating mga ricados, no? Nawawala na yung ano, kamyas o ang iba sa amin. So, ano, talagang lutong-luto, gel na talaga.
ito na ang huli nating kuan, ito ang sibuyas dahon, no? Ang string onion. At saka ito na ang ating pinaka main ingredients, ang ating lamang loob, no? Ito na. At pang last na to guys. Pagkatapos nito, ang dugo na ang ating isusunod para buo na siya na tawagin nating dinuguan. Masarap ito guys. Kahit nandyan kayo, makikita nyo, masarap talaga to. So, okay na. Minimix na natin guys. So, ganyan lang guys. Okay. Ito guys, nailipat na natin ito sa malaking sisidlan kasi kanina mahihirapan na tayo 'yon paglagay ng ah, dugo. Ito guys ang asin nating itong timpla na. Noon nating asin na pagka mamaya guys, ito na ang dugo. Ito na mga kalaag, no, malapit na maluluto talaga. Tinikman ko na guys at okay na. So isusunod natin ngayon ang ating dugo. Kinakailangan guys pag malagay na tong dugo guys, kinahanglan i-mix talaga natin to. Kasi magbilog-bilog pag hindi natin i-mix. So ganito guys, atin na itong i-mix talaga. Okay, hintayin natin mag-brown na ang kulay nito. Kasi dugo to guys, hindi maaring pa lulutuin natin talaga to. Ganyan lang guys, no. I-mix natin talaga. Hindi natin hihintuan ng pag mix. Para saktong-sakto ang kanyang mixing, no. Equal. Okay guys, ilang minuto na lang guys, kakain na tayo nito guys. Ang masarap na dinuguan. Talagang masarap to guys, Kasi ako ang gumawa para sa sarili ko. Masarap ito para sa akin kasi ako ang gumawa. Alam ko kung anong laman ang ginagawa at ano ang paglinis. Ito na guys, ang sarap-sarap na nito guys. Kinakailangan i-mix lang natin guys. Para talagang maluluto ang lahat, no. Ito, malapit na to. Malapit nang mag-brown ang kulay ng ating dinuguan. At saka finals guys, isunod natin itong sibuyas dahon. Okay. Para lalong bumabango ang ating ulam na dinuguan. So, salamat guys. Sinabayan nyo ako. Maraming salamat sa mga nanonood. Sa aking mga subscriber at sa mga baguhan. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana ipagpalain tayo ng Panginoon. Ito ang suka guys. Ito. Iba na kayo pag may suka na kayo, bigla na lang itong umitim o medyo mas brown pa pag nandyan na ang acid o suka.